kusina ni Kabeli, ang saya-saya. So yan mga Beli, makulay na buhay. So on the way kami. Dito lang sa Arayat, sa private resort dito sa barangay San Nicolas. Right, Pampanga. Right, Pampanga. Yan na, Tumang family, shout out po sa inyo. So pinauna ko lang yung team kasi ako magmamotor po ako. Uuwi ako ng Bulacan. So Monday ngayon mga Beli. Mamaya pa nga po to, 3 PM. Kaya lang kailangan na namin umalis dahil pipick up pa ng karne sa Arayat kay Suge. Thank you. Hindi ko kulang. Ano? Walang yun, makulay na buhay. Wala. Yun, makulay na buhay mga Kabeli. So, balik tayo ng mga lulutuin. Tara, kayo. Pick up lang, Mabeli. Pambapas suki. Buka lang yan, ayun. Na? Buka lang. Ate, isang kain naman dito. Ganda mo naman, te. Marang bata nakabili rin. Ba, di ba si Mori to? Si Mori yata to. Kamukha ni mo, hindi kamukha lang. Ano sa... Kamukha. Ate, hello. Morning. Yan, pick up tayo karne, mga Kabeli, mga Kamori. Ayos, mga Kabeli. Kita tumawa na. Morin. Yes, welcome. Tek, alay boss, tek. Tek, ay boss. Tek, sambag sa ate. Tek, may pila na kanyan. Boss, parang lala. Ay, pulo. Hindi nyo maya ka boss, wala pa paliki. Wala yan ang boss tayo boss. Johnny, hanggang mo kayo, mabili ano? So, ako nakakilala kay Johnny. Dating sumama sa atin. Nasaan balat? Balato po. Okay. Hindi ka labo. Lalapo ka yan din ba? Likaw. Araw mo natin likaw. Boss, nag-ipon mo. Hoy, baka naman may belly tayo dyan. Shout out Oo, sa ba? boss ko kay Belly. Kung walang belly, wala kayo. Oo, tama.
Mabuhay ka hanggang kaya mo. Di mo? Oh, boss, shout out, boss. Shout out sa inyo lahat. Sa ito, sa lasinggero ba? Yun oh. Papa oh. Boss, yun oh, kaya ganyan next time. Wala na no, pamulog milapit din ang meter. Pamulog milang pakabit. Kasosyalan ng kaya mo dar, pakbet. At yung pa makamala ka. Pamulog na. Ay, ito yan. Kasi po, abet. Kita na natin ang mga pili ni. Tilapia hala. Alam mo eh, lang order. Ang order. Wala, sasawa na ano kang wala kamatay at talapya. Ilawar sa sawagan walang kamatayan belly. Papa na mabel oh. 225 yung ating. Ikaw. Siligaw ko ngayon eh. Hindi, kung wala kaming gulay. Public market, arayat mabili. Shout out ka rin, shout out. Pwede dito ang gulay. Red bell lang, tsaka ano, carrots. Kaya naging Shout out. may pahibaw. Papaw. Nga, Beli, tapos na tayo mamili sa Right Public Market. Well, good morning mga idol. Walang kabataan talaga. Tayo Chingu Hidden Paradise Garden and Resort. Beli, nandito na tayo. Ang ganda ng resort mga Beli. Ayan, no?
Ayun yung pool nila mga belly. Tapos may mga bila-bila doon. Meron pa rin po doon sa harap. Ayan. Dalawang swimming pool. Ang ganda, no? Oo, ano lang. Di siya totoong grass. Ayun pala mga belly. Yan si Tita Lorna. Tita Lorna! Good morning! Nagpiprepare na rin po kayo. Yan, Bel, nagluluto na rin sila. Yes. Almusal. Ayan si Tita Lorna yan. Ay. Viewers po kayo ng Kabeli, Tita? Oo. Ayun. Silent viewer. Thank you po. Baba ng gamit, mga Beli. Ay, sino? Mari, mari! Ay, banda! Tula na ton, Rewo. Labi, ato-ato na! Mari, mari! Yay! Dito! Kapag ginawa mo, tapos na ba ka? Magpakalasing ko ha. Yun, Omstar. Oh, ela pate bitis. Sama na naman natin yan. Paklinin ka oh. Piling. Wala na, napali oh. Sino ba na John? Ryan John. Wala singitin. Paplaya pala. Baka raw natin, Abel, ganda oh. Pool. Dito tayo pinag-pesto. Ang kalaig na, ito na yung mga yung kain. Patay gini, parang gini. Mari, mari! Okay na. So yung mga kabili, start na tayo sa pagmamarinate ng pork minuto tsaka beef Margarita. So same lang yung ingredients nito sa marinated. So ito yung pork minuto natin. Lagyan natin ng toyo. Toyo again. So ito, papakulin natin ito, hindi natin lalagyan ng tubig pa dito. Yung sariling katas ng karne, siya yung magpapalambot siya. Saan na. So lagyan natin ng Pepper block. paper black. Yes, Ninong! So mga kabili, lalagay tayo ng nandito? Daon ng laurel, mga kabeli. Kala ko, leaks. So lagyan natin kahit tig-dalawa lang. So pag inisa ni kabili ito, lalagyan pa rin ng laurel niya. So lagyan natin ng bawang. Bawang again. So same lang yung niya. Mag-marinate. Papakuloy natin to. So mimix natin. Tulad yung mimix rin natin to. Tapos mga 10 minutes bago natin i-open yung ating palang. Yan, thank you Antonio. Maraming salamat sa iyo. Dito po, naggagaya na. Yan po, si Paring Adam. Malakasang. Ikaw ang malakas ang over. Ganda na nyo. So mga Beli, nandito na tayo sa napakagandang
Private resort. So, Chingu Eden Paradise Garden Resort. So mga Beli, napaga kami dito. So mamaya pa mga 2 to 3 ang setup natin. At least mas maaga, mas maganda. Yan, happy birthday kay Tita Lorna Tumang. Yan, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Maligayang araw sa'yo! So yan mga Beli, ano to? Birthday, tapos nag-invite si Tita ng mga kamag-anak. Dahil sila, Tita Norm, taga Tubong Arayat po talaga sila. So yun. Gagayak muna tayo, may inihaw tayong kasim. Ayaw nila ng liempo. Kasim po binili natin, so iba-barbecue natin. Cordon bleu. Tapos meron tayong beef caldereta. Pork menudo. So 5 po tayo po lulutuin natin na tigli 5 Kilo. kilo. 5 kilos. 5 kilos. Talagang si Jepoy lang ang ano eh. Napakagandang lalaki. Ayos mga kabili! Bagsak na ba? Morning bagsak. Okay mga Beli, mag-ano lang kami. Prepare, so marination muna and then mamaya luto na tayo. Siguro magluluto ako maya. Hey! Ay mga kabili, mag-assemble na tayong ano. Mga Beli, pinagtulong-tulungan na yan mga Beli kasi maproseso talaga yan. Yan, si Kuya Jepoy, siya yung naglalagay ng ham, cheese, nagro-roll. At si Anton, mga Beli. Pampagulo. Pampagulo daw. Tapos si Kuya Ingo, breading siya mga Beli. Kaya, Ayan! Face mask! Regalo! kagad matatapos siya mga Beli kasi tulong-tulungan na. Karasa pa rin ito face Yan, wala na rin kami trabaho mga Beli. Yung gulay, naayos na rin. Yung karne, yan, may nakamarinate na doon. Ang ganda naman ng petangan to. So yung mga kabili, start na tayo sa cordon bleu. So hindi naman gano'ng mainit yung ating mantika para hindi agad masunog yung ating breadcrumbs. Otobo. Ayos, Antonio. Thank you. Sino na mga kabili? Hangga. Okay mga Beli, mamarinate muna natin itong pork kasim natin. So request ni ma'am, pork kasim para sa inyo na Kasim. baboy. Pork marinated. Yan sa mga Beli barbecue marinated. 2. Mag-hand gloves ka, Anton. Ketchup. Black pepper. Konting toyo. Konting asin. Nor seasoning para mabanglo. Brown sugar. Okay mga Beli, haluin ngayon ni Anton. Yes, Papa. Papo? So nagsiselo si Mori. So mga Beli, nagsiselo si Mori. Mori na. Yes, Daddy!
So mga Belly, bababad muna natin to. Mamaya pa natin ihawin to. Time check tayo, 11:30. So mag-start ako magluto ng mga 1. Kasi mga last press to. 5 po tayo lang to, kaya mabilis lang. Bagsakan mo to! Ta-na-na-na! Mari! Anton, Antonio! Yes, Ninong. So palitan na natin yung Anton. Ano na? Tonyo. Tonyo na. Nogi na, Nogi. Yes. Sa Nogi po kasi yung boss niya dati, yung sa Kalakal na. Junk shop. Sa junk shop yung boss niya yan. Kaya nababanggit po, nagkakabiruan, Nogi. So, bagay naman po sa kanya yung Nogi. Tignan niyo po yung tsura. Yan lang. Huwag mong pakatuto. Ano? Avatar. Mukha daw avatar sabi mo. Paano ba yung avatar, re? Okay, mga Belly, pa-plastic muna natin to. Ano, mixing kasi. Dam muna natin. Ipa-plastic muna natin to, mga Belly. Tapos tatanggalan natin ng hangin para makompress yung ingredients na ilalagay natin sa loob. Yan, happy birthday kay nanay. Lorna po. Happy birthday po. Happy birthday po! Bagsak meton. Okay, mga Belly, lalagay muna natin sa cooler na may yelo to. Para ayay, kapit na kapit yung lasa. Kabagsak mo paano na yan? Paituloy. Bagsak kami! O, Mari. Yes, Daddy! Yung mga taga-Goroto, mga Belly, ganyan. Mababait. Okay, lagay mo muna sa cooler, Dani. Okay, mga Belly, so 11:30, mag-start na tayo maya-maya. So ayan, nagpapakulo na ng pork menudo si Jepoy. Tapos yung kaldereta natin, naka-pressure cooker na. Mamaya, start na tayo. Yan, shoutout po sa lahat. Ay, si Nanay, happy birthday! Happy birthday po! Ayaw magpagkita ko si Nanay sa vlog. Thank you. O, thumbnail. Yeah, Belly. Nag-iyaw na lang. Loko may best match. Loko na. Turo. Belly, yaw na si Kuya Dam ng yan, request nila mga Belly pork kasim. Yung hindi po siya liempo. Pork kasim. Siguro iwas sila sa mga mataba karne. Yan dito kasi puro ano to eh. Puro laman. Yan, Belly. Sisya na po kayo kung maingay po ako. Yan, ganyan talaga yung vlogger mga Belly. Kailangan nagsasalita kahit paano. Kasi pag puro ka na lang nagbibideo ganyan, wala salita, Tahimik ka lang. nakakainip naman. Kamukha yung isa dyan. Tignan mo. Pangit niya. Uy, dadaan. Mare! Yes, pangit! Yes, matang! Pangit! Biruan nila mga Belly. Wala na po mo sa Antonio? Sa Antonio. So yung mga Belly, time check 1:15 na po. So alas 2, alas 3 ang set. So kailangan tapos na tayo ng alas 2. Ano lang naman to mga Belly, bali tatlo na lang ilulutuin ko, alabos, kaldereta, menudo. So yun naman eh, mga naka-prepare na. Ito pinaprito ko kanina para madali pong iwain. Kasi pag mainit ito talagang sumasabog po. Yung Parang- breading mga Belly Yung breading nasisira po. Kaya ito at least may oras kami. Kaya
Pinaprito ko ng maaga. Didong! Yes! Bossing! Ay, shout out kay Corrado Makunyat. Ay, Kamu lang ide. Ay, ini yan. kay Mabeli, nagprito na tayo ng carrots sa patatas. So, unang lulutuin natin is Pork menudo. caldereta. Oh, yun. Caldereta pala. Kaya tingnan akong lara. Kay Mabeli, alam natin maluto muna to. Iyon na tayo. Pork casing barbecue. Puro laman yun mga baby. Sarap yan. Lot, ayun na. Kay Mabeli, ito na, bawang sibuyas. May pag-ibang. Bawang. Kaya Mabeli, gigisa muna natin to. Tapos, ito namang, ano to? Shrimp? Butter shrimp? Butter garlic shrimp. So, lulutuin na natin. Okay, butter. Dalawa. Eh, Isang din. Bawang. Bawang Mabeli. Okay, cooking oil. Okay, Mabeli sa aldereta. Sasabay na natin sili. Isa lang mga baby. Okay, Mabeli, lalagay na natin si baka. So dito Mabeli, tinutulong muna natin bago natin pakuluan. Ay, bago natin igisa yung ano natin. Grape. Yan na, pwede na. Okay Mabeli, pag ganito na, medyo naprito na ng konti yung bawang na ito, lalagay na natin ipon. Yung ipon. Mabeli, pampalasan, giga powder. Nor seasoning. Black paminta. Mabeli, ito lang natin maluto to. Okay, after nito, Mabeli, minuto na tayo. Red bell. Tomato. Red bell. Okay mga baby. Tuma. Okay, Mabeli, hindi muna tayo maglalagay na. Black pepper. Toyo. Oven. Liver spread. Mga baby. Yung
mga Beli, hindi tayo maglalagay ng ano rito. Ng gata. Kasi mga taga rito sila dito. So, masanay sila sa Caldereta Kapampangan na tomato sauce lang. Toyo, tomato sauce, liver spread. Okay mga Beli, yan lang natin yun. So, dito muna tayo. Padami tayo tayo. Ito na yung paro natin. Okay mga Beli, yan muna natin kumuluto. Ganda ng view dito, mga Beli, oh. Ayos! Okay mga Beli, titikman muna natin itong ating Beef caldereta. mamaya. Padami na. Okay mga Beli, titikman na natin itong ating kaldereta. Mori Mori! Beli, yan, nagkakalokohan. Sabi ko wala lang pigment. Ayos, mga Beli! Ay, 1-0 mga Beli. So itong ipon, wagay na rin ito mga Beli. Ito naman, pag naganyang kulay ito, luto na to. Mga Beli, oh, ganyan lang kabilis. May nakaporma na rin Ayun, na oh. ito plating dyan, oh. Alam na matagal na sa trabaho. Basic. Oh. Kaporma na agad. Tun. Yes. Bartot. Yes, bantot daw, yes, bantot. Tawad siya kasi video. Bakap. Was zero. Tawad ya. Sige. Pakabare. Maluto. Reta maluto. Padami ka. Ayun. Two zero. Zero. Zero three mga kabeli. Hold on. Nas. May pagano pa. Luman bro, no? Yeah, Beli. Kala sa pork tulod, oh. Bawang! Bawang ba? Sibuyas. Yes, Cebu. Ang pabida-bidang sibuyas. Yung mga Beli, papupulayin lang natin ng konti yung sibuyas. So, nandito na yung minuto natin. Malambot na to. Pinakunuhan na nila Jeffoy kanina.
Sabay natin itong hotdog. Kailangan ka sa dalong na. Nakita mo tuloy. Kaya mga bele, okay na itong ating ginisa. Okay, namumbo. Padami ba? Hindi ko haang pa. Good then. Red bell, green fish, mancher, black pepper. Wah, Yun, racing. laurel, toyo. Nilagay na ba ang black pepper? Oh, okay. Green fish. Ito na. Hoy, lagay mo na yan. Hindi mo na ito mga kabili. Dalawa. Okay, tubig. Ayan. Yung mabili, yan lang natin kumuluto. Mamaya titikman natin. Thank you. So, tapos na tayo. So, hindi, maaga kasi na ready to mabili. Okay, so nag-iyaw na lang si Adam ng pork kasim, iniyaw. Oh, human drone. Ang sarap ng itsura mga baby. Moro. Beli, pag di nyo nakikita sa camera si Mori, ayan ang trabaho niya. Bono ka nakatripan pa. Nakatripan pa, Mora. Ayos ah. Ayan o, sir, normal para sige o. Ayan o. Electric pa si ayan, naka-electric pa si Mori. Kuya, ano o. Normal o. Ayan o. Pag wala siya sa doon sa mga lutuan doon, yan ang trabaho ni Mori. Mabili. Araw-araw siya pag lang, baka ano eh. Solid na laman niya, mabili. Pork kasim. Ganda. Human drone o. Uy, nadali ni balot. Lorna. Sa mga beli, happy birthday kay Nanay Lorna. Yan, happy birthday po. Lorna Tumang from Canada. Tikman muna natin itong pork menudo mga beli. Konting Toyo ni Mori. So yung mga beli, pinaano na lang natin yung konting sauce. Tapos na to, okay na to. Yan o, happy birthday kay Nanay Lorna. Ayun, ay, nakabihis na si Nanay Lorna. Pagsak Nanay! Masiyahin si Nanay Mabeli. Happy birthday. Oh, ang sarap niyan. Opo, menudo. Yep. Menudo. Paborito lahat ng mga
Yung manugang ko, oo, yung manugang ko, yung mga bat. Yung mga brown natin. Baka na Christmas. Baba. Christmas. Christmas. Baba na eh. Luto rin kayo. Nasa island. Luto rin kayo. Adurutan niya yung bundok. Happy birthday! For ba? Hindi kayo mong bisita. Kaya kami itong taga-Kenny, hoy. Thinking kaya ba taga-Kenny, itong brand ng Winnie, kaya taga-Kete yun. Ay, kaya ba ako kayong vlog na kanyan? Say hi. Kita ko Winnipeg kanyan. Dela niyang kita. Kabeli. Oo. Daramdaman kay Kabeli ngayon. Oo, vlogger. Ano yun, Ton? Minuto po mga kabeli. Yun, tapos na tayo. Busy. This is Leah. Wala mo tayo, so yan, busy. We went to... Siguro. Oo, putay kitme. Kaya eh. Kada itong piso ng box. Ini Liza. Remember me, how are you? How are you? Kilala ko na. How are you? Taga-busy lang ang Denny. Kamag-bless yung pa mo. Ano mo si bless yan eh. Huwag may pangane. Cheng. Awa, kasi kita ng ngabi na. Abi, oy. Ay, aliwa niya. Che. Che. Oy. Tayo mga Beli, tapos na tayo magluto. So ano na lang. Last na to. Thank you. Thank you. Say something. Happy birthday to Mama. Happy birthday to Mom. And thank you for you guys to cook. And we'll be back in Canada. And we'll see everyone back in Canada. Alright. Thank you. Thank you. Being in Canada. Oh, okay. It's fine. Where's Edward? He's Lily's having a meltdown. okay. It's okay. Yeah. All right. 3, 2, 1. Shout out to the Hipolito and to my family in Canada and here and in the Philippines. We're enjoying our time. Thank you, everyone. Thank you, Kabeli. Thank you, Kabeli. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Thank you. Thank you. Thank you, Kabelian team. Thank you for rin. Thank you. Yeah, you can shout out. Happy birthday, Mom. Happy birthday, Mom. Shout out to to Mom and Kabeli. birthday, Kabeli. Yeah. Thank you for making food Thank you for the for party. providing the food. Say happy birthday to Mama. Say happy birthday, Mama. Say happy birthday, Mama. Thank you. Thank you. Lulu. Okay, thumbs up. 1, 2, 3. Okay, cheese. Smile. One more. Yaman. Paano? Ating kaya ating nila. Ating gulay ang pong... Ano bebe? Sabi? Ano bebe? Buro, buro. Mama, yan po yung sauce ng chicken.
They're the same, ba? Ah, it's same po. This one is the same, right? Here. Ito yung electric fan tang. Because that's extra. Yeah, yeah. Just cover one. Hello. Birthday, Lorna. Birthday! Happy birthday, Lorna. Kain tayo. One from food that we Your favorite. Yung pagwan mong gani. You hear me wet. Bota na. I'm gonna take picture. Go stand with me first. Nobody else wants to hear. Go stand with me I'll go. Oh, that's for that. Last night shirt better or For the, that's for the... Yung pali po. Kinaw rin po. Ah, lang. For the... For the... This one. Say hi to the camera. Say hi. Oh, there's my... This one. That's okay. You're having fun? Caldereta, where is the menudo? There is the menudo. Yeah, that's the caldereta. Spaghetti boo boo? You from? Oo, ayan o. Ayan, mga Beli, mga magagandang ano ni tita, mga ano kayo ni tita? Pinsan. Mga pinsan, yan. Sama sa mga pinsan pala. Yan, sila rin yung ano nila. Kaano dito sa bakasyon nila mga Beli. Katulong ba? Alala yung kando. Oo. Alala yung kando. Sa madaling salita, Ha? katulong ba? Okay, kay Basilisa Hipolito. Shout out! Dapat mo si... Shout out mo si ano? Sino po? Ikaw natin daw. Shout out, tamo. Shout out. Shout out mo si Mariel. Ito, Pedro, Anip, Diala. Shout out po kay Mariel Porito. Ayla Marie. Kay Vanessa and Nay. Nay Hipolito and Vanessa Hipolito. Shout out. Ayan. Thank you. Salamat din. pour on this guy? You pour on that guy?
Ayun mga Belly, pagkakanta muna natin si Mami Lorna. Wala po sa akin. So it shows you put it on the, you can put it on the other one now. Okay, hold on. Put it on the mango. Yeah, put it on there. We'll switch it. And you'll So mga Belly, pagkakanta natin ng happy birthday si Nanay. Nanay Lorna. Nanay Lorna. Sabi rin, sabi. Sabay na, February din ako. So mga Belly, pagkakanta lang natin ng happy birthday si Nanay Lorna. And then, yun na. Yun no? Hey, close up na ako. Okay. Umpisa mo yung dress. Kaya tayo ba na? Kaya tayo. May tayo kang meron. Okay. Let me know when you want me to light it. Papa. Una, you want up? Oh no. Okay. Oh. Agak mula. Can I light it? Yes. Light it? Yes. Okay, light it up. If that works or not. Oh yeah, maybe. Malakas yung stress, yung electric fan, baka malakas. How are my hands on fire? 1, 2, 3. Happy birthday. One more time, happy birthday to you. Happy birthday. Tres, sambal sa tres. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, happy birthday, Mami. Happy birthday. Thank you sa masarap na luto. Thank you. Thank you. Okay mga Bene, paalam na tayo kay nanay. So, bibiyahe pa. Ay, bibiyahe. Dito lang pala tayo sa Arayat. Mami, una na rin kami. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Thank you, sir. Ganda. Masarap. Thank you. Thank you. Thank you. Tito, dakal salamat. See you tomorrow. Ay, sila lang pala. Oh. Hindi na umuwi. Thank you. Okay, happy birthday, nanay. Ay, isang bagsa muna dyan. Thank you po. Sa mga Beli, tapos na po yung birthday. Hindi pa tapos yung birthday ni nanay. Kumbaga, servisyo natin kay nanay na pagluto natin siya. Yan, maraming salamat po sa pamilya niya, sa mga anak, kay tatay, sa lahat. Yun, sa lahat po ng mga kaibigan ni Nanay Lorna. So, thank you po sa suporta. Thank you sa pagsuporta. Bagsakan niyo muna. Okay, gusto niyo? Okay, hati kayo niyan, Ton. Thank you po, Nanay Lorna. Thank you po, Tita Lorna. Thank you. Happy birthday. Hati kayo ni Tito mo. Thank you po. Thank you po. Tig 500. Hati kayo ni Jepoy yan, Ningo yan. Thank you po. Natural, pag special. Elias baliktad, namimiss na nila eh. Okay, dahil special ka? Thank you po. Birthday. So mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat na lahat. God bless all. Thank you, Mori. Yes, Daddy. Anton.